Relax lang muna. Relax lang muna kita ta. Alas 6:30 pa sana. Ah? Anong purple? Anong pagkasabi mong purple? Anong pagkapon pa? Anong purple? May nalig kang purple digdio? Ini munang may nagpapasaway na naman ko niya. Pagkapon-pon tangya, purple. Ano ba yan? Wag tayo, kung ano na naman naglog. Relax boy, relax ha. Relax po. Good evening Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Punan tapon sa tuyang special broadcast ngunya na banggit na relax ha. Dahil mo na magparakiridit ha. Habang kamutabi dyan na mamahaw, nangungud, nailing muna yan. Habang kamutabi dyan na mamanggi, ha? Maray na banggi. Habang kamu po dyan naghahandakan sa inyong mga pamanggihon, ha? Habang kamu dyan mga tugang naggagaro-garo sa indong mga harong, ha? Habang kamu dyan nag-iisip ko ng gigibuhon mo niya na pagkabanggi, dahil po magparabarakal ki alak ha. Dahil magparabarakal ki alak ta. Yan ka na bultok naman kamo. Iba akong kahoron one time ka duminaging banggi. Sabi sa kuya, gari ka ngaya bultok. Ano ka? Ayun kung bultok. Ano kaya kung buyong. Gari ka ngaya buyong. Dahil magparaburuyong tabi. Ngunyan tabing may kalamidad. Ngunyan tabi na nag-aabang kita mga tugang sa maraot na panahon. Dahil po magparairinom. Kapag nakainom, dyan po minakusog ang buot, di ba? Diyan kan pag minainom, minakusog ang buot. Pag kusog kan buot, diyan kita mga tugang minadive sa kung ano may baha o kung anong gigibot. Kaya nagkakaigwa tabi kita ki aksidente. Di magparairinom, ang gibuhot tatabi, mga tugang magpreparar kan mga dapat na pagkaon, magtaga-preparar kan mga pigapo na go bag. Ano na mga go bag? Pagabot tabi, kahit kan may training kami kan kahit sa International News Safety Institute. Go bag ngaya. Ano daw kang go bag ngaya? Bado. Mga magian na mga bado. Ang bado dapat so neon. So ito bagang sugari. So nahihiling ka baga sa madiklom? Ang dapat na bado pag may kalamidad, dapat so nahihiling ka po sa diklom. Gari alingon nindo yan Uyon baga na mga rescue team. Iga baga ang mga reflectorized na mga nakakurit diyan sa mga bado. Nakadak ka ng color yellow green. Di ba? Color orange. Yan. Mga neon lights. Di ba? Tayan po ang visible mga tugang sa pagkabanggi. Kaya kung nga kamo may mga go bag o ma-evacuate, kung pwede magsulog kamo ki mga visible sa diklom na mga kolor. Di ba? Ayan po ang dapat nagiribuhon nga. Dapat may igwa ka dyan ki tubig. Igwa ka dapat dyan ki medicine. Kadaklan dyan mga tugang madara katabi ki paracetamol. Yan. Madara ka ki mga bagay-bagay na pwede mong makabulong sa imo. Ako pirmi ako may ang sakuyang bag, Ayaw na hulanin ko log ang saku. Ako pirmi ako may bag na wrestling bag ako, Arami ko ang log kang bag ko, Ang log kang bag ko pirmi yan de yan sabi na wawara. May antihistamine ako pirmi, Antihistamine. Igo akong paracetamol. Yan. Iga pa kung sarong pinmilaw, dahil ko itaram sa indo. Ganun gadang kong sarong Ano naman yan, log yan, hindi mo itatarap. Basta, diba, go bag, may flashlights, may whistle, may pasiwik, di ba? May ano pa mga dapat dyan. So, ilaw, flashlights, Maskan sa kuyang sasakyan po, igwa yan ngaya sa likod ang kanauto ko. Pwede ako dyan sa likod ang kantukawan. Igwa tabi ako mga arog kan mga dara. Tangani, mga tugang na maging magayon kita, maghanda kita. Ngaya, ang likod ang kan sa kuyang sasakyan, nasandalang kan auto, igwa ki mga, igwa ki mga gamit dyan sa likod. Dahil mo basta, kaya, for emergency purposes, di ba? Araw pita kayan, mga tugang, pirmi kita may ready kayan. Look, yung mga, kung may sling bag ka, may bag ka, magprepara. Ano ang mga pwedeng panandalian na pwedeng magamit mo? Igo ako yung pang first aid. Yan. Nakudan mo yan sa News Safety Institute ka nag-training kami sa Antipolo. Ka namin naging aldaw. Diba? Ngaya, yan na pang band-aids. Band-aids, Tembaga na ngaya, nabarian ka. Dapat tataw ka mag-bandage kung paanoan, mag-first aid ka na so dugo, dahil may band-aid ka. Diba? Something like na makagamit mo sa first aid in kaso kung may problem. In fact, kamong mga girls, dapat pinmi ka mo. Ngayon, araw mo ba ang kabulan na nindo, diba?
Ayun naman kabulanan nindo. Dapat pun mi kamukaan may pasiguro na para sa tuyang hygiene. Importante ang hygiene kit, mga tugang kung may emergency. Madyan ka sa evacuation center. Di ka magdara kibagasali sa harong mo. Andarahon mo, luto na. Magdara ka ng sinapna. O, magdara ka ng isira. O. Ako nga ni, pag-ulik abot ko ngunyan sa harong may masiramuno na... Ano nga ni Anjun sa harang kang batag baga na ginataan na may tanglad? Pinakro. May pinakro sa harong. Yung kinaon ko ngunyan na banggi, pinakro. O... Masiramunon nga niya ako ang luto di sa harong kang pinakro. Sabi sa ko ni Mrs. Gano'n nga grabe ang umaw mo, Noy. May kasalan ka ngayon, Noy. Nga ako, wala. Yan magang paborit. Ang gusto kong pinakro, so medyo hubal-hubal na batag, di ba? Alright, ini pang lalaking hindi inong umaga. Hanggang po kitang 8 o'clock in the evening. Special broadcast po kan DCGV. Para po sa pag-antabay niya to kan bagyong relax lang kita. Di kita masyadong makakidit. At sa tuya tabing numero na pwede po ninyong i-text sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Sabi ni Danny Garcia, aram ko ngayon padanlaw kan bag mo. Danny! Amigo! Long time no here, amigo ah. Anong bigataram, amigo? Di ka daw kaan pagparataram, Danny. Sa auto ko masan ito nahiling mo. Sarawayon ka na. Daddy! Pwede ng fried chicken. Kung nagkaisipan mong irumdum mo naman lamang ako fried chicken kan mga istorya mo. Good evening kay amigong Tamdong Hit. Yan, nasa kuyang Ihado. Ihado. Gari Ihado. Rong ang simbag bumigong mo yan. Gari rong ang sa imong simbag Ihado. Gari sala, amigo. Ihado. Ang sa imong mga tirada. Gari sala, ang sa imong hula. Mga tugang, hanggang po kitang 8 o'clock. Sabi ko nga ni kasabago, kita po, we are live over DCGB, 729 kHz. And simulcast po kita, nakabroadcast ngayon sa 97.1 OKFM Legazpi. Gusto ko, okay ka. Ha? Siring man po, nakasimulcast kita sa 106.9 WGB, dyan po sa Tabaco City. Naka-broadcast kita ngayon sa duwang platform na FM band. Ha? Diyan po sa tuya tabi na mga sa tuya tabi na mga radio station sa Legazpi in Tabaco City. Salamat tabi kay SM Sugar Ray. Ha? Sugar, asukar. Sugar na, asukar pa. Yan. Ha? At saka kay SM Dexter Valles. Ha? Valles ng 106.9 WGB. Good afternoon po sa mga taga-Tabaco. Marilabangi po sa mga taga-Tabaco. Dakulong kitang mga paraantabay dyan sa Tabaco. Mapagal magparalakaw-lakaw dyan sa Tabaco. Napapandukan kita. Diba? Sige po, thank you. SM Sugar 97.1 OK FM. Gusto ko very good. Nagsirimbang sa radyo. Ini po ang lalaking hindi. Very good. Nagsirimbang sa ampangan kang radyo. Si Henry M. Ang lalaking very good. The best Kay Henry M. Kamuga boss. Ayos. Inulit mo po garing no. Piginutan mo na naman ako no na naman Piginutan mo na naman. Iyan naman ang problema sa imo na naman. Nag-inot ka na naman ugaring sa kuya na naman. Itataram ko na. Ininutan mo naman ako, Noy. Kaya nga no yung fight mo. Alright, tatawagan natin ang pag-asa, ha? Mag-uron-uron lamang kita kang pag-asa, ha? Nangarigos ka na, Henry M. Ay, salbata ng hapot kan para dangog tag-ini. Henry M, deka po sa online. Iyo po na sa online po kami. Pwede po, Henry M, orasyonan mo ang bagyo. Ay, di po ako nag-orasyon sa bagyo. Ang kaya kong orasyonan, ibang bagay. Pero pag abot tabi sa bagyo, ang may otoridad tabi kan si Monsignor Bishop Lucilo Quiambao. Yan, ha? Good afternoon po. Good evening po, Henry M. Salamat. Kasama na naman kita ngayon, Henry M, sa 2028 para sa tultol na serbisyo publiko. mga sarawayon ka mo nung Henry M sa 2028
para sa tultol na serbisyo publiko. Tita Marie Honrado, good afternoon po sa Indo. Papractice ka na ngayon na. Tita Marie. Maray na bang gisay mo tabi? Chabilen. Ay, Chabilen. Chabilen. Chabilen Amuraw. Diyan tabi sa kay Chabilen. Maray na bang tabi diyan kay Chabilen sa Amuraw store, ha? Good evening, Henry M. Late ka sa morning hirit? Nailing muna. Anong late sa morning hirit? Advance tabi ako sa morning hirit, ha? Ang lalaking obispo ng GB. Ha ha ha. Tapos na naman kita. Nagkoreana naman kita. Nagburulahan naman kita. Alright, sige mamaya tawagan natin ang Pag-asa pero inutang ko na muna ang report. Mga tugang ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang Albareta. Dara po ni Joshua May Bino. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Joshua May, come in. Good evening. Good evening. Sa mga paraan tabay. Pag may magayon ang pangaran, di ba? Para yung pagdangogon. Di ba pag may ang pangaran, magayon? Oh. Di ba? Tumina. Oh. May mga bibig ka pang may ang pangaran na magayon? May midbid ako pero suna sa puso. Saro lang. Okay. Dito agad. Okay. Thank you po. Aling ko pa sa profile picture. Gayon. Thank you po. Okay, go. Anyway, tabi di Henry. Sige na. Gary, nakakamalis siya kami ni Kuya Boy. Maliklo mo ining Legazpi, Rizal Street. Kasabago ko pa, kaso sarong alo ko pa na Malaysia na yan street light naan. Naka-off. Ando da ko in-off iyan. Naka-kon ba yan? Naka-kon yan eh. Oo. Solar panel yan eh. Di ko aram. Sa Tata madiklo mo yan. pagluwas tadig di sa Imperial Court DP Henry. Oo. Ato ba kami, tamapasirin kaming sentrong Legazpi. Yes, yes. Ang sulaminting ilaw na natanaw ko, uning tulong Hirwe, ibalong Heroes. Aha. Sa may pagilalaog sa Lapu-Lapu. Sa highway lang BP medyo madurodiklom. Ana palibot. Siguro dahil man tang ibang mga establishmento sarado na. Yeah. Bigde sa syudad tabi BP Henry, pero halos normal pa man. Kung sabihin mo, ang street lights naka-off talaga, ng ilaw? Marum-rum lang siguro. Yung, Joshua, BP. bukasan mo ang bintana mo, Noy. Iyo. Tan bintana ta kaya, tinted baga. Iyo. Tatusun ta kang salbatana ka. Ano man hanggan? Balik luwan hanggan? Marum-rum lang. Okay. One time naglalakaw ako. Maniklo mo na. Tintin pa lahat. Maniklo mo na nga niya ako. Alas 5 pa, maniklo mo na. May comedy blitz ako. Buksan mo nga yung bintana mo. Ay nga ako, maliwanagon pa na. Parehas kita. Sorry na nga niya ako. Okay. Parehas kita. Ano? Parehas kita. Okay. Tinted pala sa bintana. Buksan mo nga yung bintana mo. Ay, yun pala nga niya ako. Maliwanagon pa pala sa luwas. Pero sa iba lang talagang establishment, sarado na. Yeah, iyo. Depende sa may takot kan sa... Kaso bago, may kauron ako na mga taga LCC, nagsarasin ng atab. So LCC, Pinauli kay atab para makapreparar man sila sa endang mga harong. So, Iyan ang LCC, maray, sarado na? buda responsableng tagsadiri nin mga establishmento negosyo. Correct. Paulon mo kaya atab ng mga empleyado mo para maghanda sinda Correct. habang aga pa. Aha. Okay? Ay, actually, BP, uli kami sa may LCC Mananggat. Sa Oo. sunaan na palibot tabi BP Henry. Mantang digdi sa may kanto kay ning sa may katangod lang kan LCC, may Oo. convenience store baga digdi BP Henry. Ana palibot, Mm. kuha na, pano na kay mga plywood tabi Oo. BP Henry. Oo. Although, medyo mataw-taw pa man digdi BP Henry sa sentro, Tagol pa, nagaraging behikulo, halos normal pa man ta. Actually, naghapon, dahil pa man nag-uran. Medyo nagaturo tagiste lang tabi BP Henry. Pero sa palibot kan Legazpi, magpunta ka sa bago, talagang aktibo sa mga barangay official tabi BP Henry. Yeah. Dahilan ta kasubago, gulpi kitang nadangog, naglilibot ng mga official kan barangay.
bitbit an megaphone tabi BPNR, nagpapatanid sa mga residente na pwede bang mag-evacuar. Alimbawa dyan sa Imperial Court, may naglibot kasubago, bukas pa nga ang barangay hall para sa mga gusto pang maghabol na makapag-evacuar tabi BPNR. Sa pinag-mamaut baga, zero casualty sa pag-agi sa tuya kay ning si potential super typhoon Uwan. Mientras tanto tabi BPNR sa Daraga Albayman, sa initial niya tong impormasyon hali kay Engineer Bim Dineros, ang pumayokan MDRRMO, nasa 322 na pamilya o kaya 1,011 na mga individual tabi BPNR ang nakastay put na ngunyan sa manlain-lain na mga evacuation center. Prioridad na pinag-evacuar itong nasa Mayon Unit area, particular na so Malubago, ining Budyaw tabi BPNR, and iba pang mga barangay dyan sa Mayon area, kaya nasa 322 na pamilya ang pinag-evacuar. And sa ngunya, nalos din ang hiraruan tabi BPNR. Dahil naman pwedeng magparaharali-ali pa sa evacuation center. So far tabi BPNR, ang initial na dalagan kaya informasyon digdi sa luwas, tranquilo pa man kita, dahil pa man nag-uuran, tranquilo pa man sa mga ibang mga nag-pauruli siguro, iba. Pero halos kadaklan sa mga business establishment tabi BPNR, halimbawa digdi sa Legazpi, sarado na. Opo. Joshua, ikuta daw ang mga evacuation center, kumusta ang kamugtakan mo niyan tabi? Roger, BP. Pagkadaw ka sa auto man sana. Tanagyan ko dyan sa Kabangan, gari man ang madiklom. Balik ko lang sure ata. So auto kaya, medyo tinted baga. Itsukota daw ang mga evacuation kan sa mga eskwelahan. Roger. Sikado ang kamugtakan nindang ngunyan ngayon, Daraga Legazpita, tabing Siboy ngunyan, bako papirot. Actually, paduma kami, BP. Nag-text ako si Roy na Quintano, mid mo si Roy Quintano? Iyo, kwan ko yan, best friend ko yan. Ano? Best friend ko yan. Ano ba nag-chat Ano daw? Igaw nga niya kami kilala na May, so tanda minaduan ni Joshua. Asin nga niya puta, sir. Gari masisigyapat ko ini si Bossing Roy. Ano? Gari masisigyapat ko ini. Nga ni, gari may problema ang lalaking ini. Okay, sige. Anyway, BPNR, iyo mo na yan ang initial na itong mga informasyon sa pagpo niya itong maglibot-libot. Legazpi, Sundo, Daraga area with Boy, Jos Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alright, sandali lang. Tamaapod kita sa pag-asa. Ano yan ha? Aram makihuron-huron daw kita sa tuya tabi na ano yan, mga otoridad, mga tugang sa satuya tabing mga pag-iriba hali dyan sa pag-asa. Tingnan muna natin. Kasabago na, ano ni Pia, ano? Ronald, may nakaw sa Pia kasabago? Aday na apudan? Pag-asa? I mean, siguro kung ano, busy kayo. I-try tang apudan ang pag-asa. Sandali lang, mga i-analisa ron ta daw ang lay. Ay, naku, matay ning cellphone ko talubat. Dali lang madali lang. Ta ilingon ta. Ang pag-asa, sino kaya naka-duty ngayon? Isay kaya naka-duty ngayon. Pag-asa. Oras natin 5 minutes before 5 minutes before 7 o'clock in the evening. Hello, good evening po. Hello, good evening po. Good evening. Si po ini? Si Alexis po. Ay, Alexis? Opo. Si Henry Maceda po ini? Yes po, BP. Okay. Opo. Marina Banggi po. Marina Banggi. Oo. Kumusta ka po ngunyan na may bagyo baga? Okay lang naman po. Ang oras ka duty? Sagkod sa aga po na 6 a.m. Hanggang sa aga ka? Ikasan ang duty dyan na may hanggang sa aga? Ay, ano po, kay ako po si Sir Melvin. Si Melvin? Opo. Almuela? Opo. Okay, sige. Mag-ingat kay Melvin, ha? Opo. Oy, aron ka ini, seryoso. Sige na, pakiulit to tabi, Miss Alexis, kang latest forecast as kasabago na 5 o'clock o baka igwang bago tabi. Go ahead, please.
Opo, sa ating latest na Tropical Cyclone Bulletin, tig-issue po kasubagong 5 p.m. Itong si Typhoon Uwan ay padagos kan pagkusog habang ito ay nagarani sa digdi sa Philippine Sea sa east ng Bicol region. So ang mata nito ni Typhoon Uwan ay huling nahiling sa layong 575 kilometers sa east ng Katarman, Northern Samar or 620 kilometers sa sirangan ng Virac, Catanduanes. Sa ngunyan, igwang kusog ng paros na dara itong si uwan na umaabot ng 150 kilometers per hour karani sa iyang sentro at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour. Sa ngunyan ay nagihiro itong si Typhoon Uwan sa direksyong west-northwestward na may kaskas na umaabot ng 30 kilometers per hour. And kaugnay nito, nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa buong probinsya ng Catanduanes. Sa eastern portion ng Camarines Sur, kabilang dito ang Siruma, Tinambak, Goa, Lagonoy, Caramoan, Tigaon, Garchitorena, Sangay, San Jose at Presentacion, pati na rin ang eastern portion ng Albay, kabilang dito ang mga lugar ng Tiwi, Santo Domingo, Malinaw, Rapu-Rapu, Tabaco City, Bakakay at Malilipot, pati na rin ang northeastern portion ng Sorsogon kung saan kabilang ang Prieto Diaz. Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman nakataas sa buong Camarines Norte, the rest of Camarines Sur, the rest of Albay, the rest of Sorsogon, pati na rin ang Burias Island and Ticao Island. Sa ating track and intensity outlook, tiglala umantang itong si Uwan ay patuloy ang pagkilos sa west-northwestward, ngunya na aldaw hanggang sa aga bago ito mag-generally northwestward by Monday. Sa ating forecast track, itong mata ni Uwan ay possible na mag-pass close digdi sa Catanduanes sa agang-aga at ma-landfall naman sa southern portion ng Isabela or sa northern portion ng Aurora ng bukas ng gabi or Monday ng early morning. And igwa din po kitang nahihiling na increasing na possibility ng slight southward shift digdi sa path ni Uwan kung saan magre-resulta ito na mag-direct hit itong si Uwan or yung sinasabi natin na yung eye wall ay parang gagasgas dito sa parte ng Catanduanes. So yung direct hit na ito, hindi naman siya technically landfall, kumbaga tatama lang yung gilid ng mata dito sa Catanduanes. So tiglalauman din natin na maaring maging super typhoon itong si Uwan, ngunya na banggi or sa aga. Okay. Opo. Miss Alexis, i-reiterate ko lang signal number 3 ha. Buong Catanduanes number 3. Opo. Tapos itong gilid na partikan Camarines Sur area, ano? Then ining Rapu-Rapu, from Rapu-Rapu to Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Tabaco, Malinaw, Intiwi. Signal number 3. Ining rest kan Albay, inin District 2 and 3, itong Susursugon man sa may ibong na parte is signal number 2. Ano? Including Legazpi kita, signal number 2 kita. Pero sa distansya ni ni Uwan sa Catanduanes, how many kilometers po? 620 kilometers 620. Which part of Catanduanes siya? Ang reference? Sa Virac? east po. East. Ang east is sa may Pacific Ocean, ano? Tama? Opo, sa may right 620. side Gusto ng sabihin, Catanduanes. 620 siya. Yaw na sugilid sa inakang bagyo. Bako, 750 o 740 ang radius kay ni?
Opo, balik ang radius nito is 800 Oh, kilometers. my God. So, 800? abot na digdi sa, Oo. actually, so, sa Mm. gilid nitong bagyo ay Opo. nagtama na nga dito sa parte kang Visayas, Oo. pati na rin dito sa Mm. Catanduanes. Oo. Okay. Sabi mo, sugilid, suay. Opo. Mga hanggilid sa Catanduanes, tama. Gusto sabihin, hindi man sa direct hit. Pero, pag huminang gilid naman sa Catanduanes, sumata, mamatian niya. So, pero nga itong pwersa tabi, pero ito so strong wind niya. Sangon yan, no, since typhoon category, ito Opo. ay nasa 150 kilometers per hour 150 to, perang Gastones, to 185 kilometers 185. per hour. Tama ba ang sakong Pero pag- yun yung sa sangon yan. Dahil pa ito, so pag nag-intensify pa ito lalo, Yeah. ay mas halangkaw pa duman ang wind speed. iyo po. Tamang pagkaintindi ko, ining 150 to 185, pag suay of the typhoon, sa gilid, ng hanggilid sa Catanduanes, sa saparon ining 150 to 185 din ng paros? Opo, bali duman nga po Sa yaon sa Inday, di ba? gilid ng ay duman talaga yung pinakamakusugo na paros. winds. Opo. Paano po masabi na ba ko ini landfall na tuminama sa inda sa halos kabanga kang bagyo? Bali po, ang by definition kang landfall is ito yung pagtama anong mismong sentro. So kung Suay, sentro. Opo, kung paagi lang yung gilid ng ay technically dahil ito masabing landfall. Landfall. Pero kung technically Opo. Technically, Pero kung isipon, pwede na. pwede Opo. na. Itong 150 to 185 na Gastones, sa saparon kang Catanduanes, tama tabi, Miss Alexis? Opo, bali see? dito nga sa gilid ng mata ang pinakamakusog talaga ang Yeah. paros. Sumata, di ba ang bagyo ba ko man talaga sa straight ang dalagan? Sigsag siya? Opo, actually pag Sigsag, di ba? hilingunta ng naka-zoom, talagang bako man siya straight na. Sigsag. Oo. Garibuyong, di ba? Garibuyong. Opo. Garibuyong ang bagyo. Meaning, ining 150 to 185 will be experienced by the people of Catanduanes. Diyan na, mga anong oras po? Antang estimate nindo? Opo, sa estimate po na to ay between sa aga na morning. So sometime mga 7 to 9 a.m. 7 to 9 a.m. Okay. Sa dalagan niya na 30 kilometers per hour. Tama ba yon? 30 ba yon? 30? Opo. 30 Pero kilo. so, mention nyo po na 150 to Opo. 185 ay possible pa yan na magbago, no? Since Oo. nahiling ka pa na possible na kusog pa ito Opo. before Yeah. Landfall. Before na mag-agi Opo. sa Catanduanes. Nasa dagat Opo. siya, di ba? Nasa dagat siya eh. Ang distansya na sabi mo, mga na 620 haling Catanduanes. Ang distansya ngayon, medyo baka mag-accumulate pa sa kikusog habang paparanay sa Catanduanes. Opo, sa intensity forecast nga nato ay Oho. naka-super typhoon category. Opo. No? By the time na yaon na siya sa may north Oho. ng Catanduanes. Okay. So with that, kunya na sa naman sa Catanduanes na ito sa agang mga 7 a.m. to 9 a.m. area, ini, harani man digdi sa may partikan Santo Domingo, Tabaco, Tiwi, Malinaw, Bakakay, and Rapu-Rapu. Iyan man ang sa indang ma-experience yan, tabi, Miss Alexis. Itong gilid kang bagyo. Ilang kang Opo, bagyo. since liit man lamang no ang Oo. diferensya kang distance niyan. So Oo. pati din lalo na sa first district yung kusog ng Yeah. Paros. Pati Opo. na rin kan mga pag-uuran. Nadala nito ni Juan. Iyo. Kung na siya magbagong direction, mga perang oras kaya kaning kukuro, anong term? Mga perang oras na maagi sa tuya ining bagyo. Opo, kung 30 ma-maintain niya yung arog kainin niyang kaskas, no? Opo. Ay between early morning tomorrow sagkod sa hapon, no? Ay experience ta yung pag-uuran digdi. Kumbaga doon yung peak. Yeah. Opo. Actually, ang sud ko sa imong hapot, kung nga rin mauran, na rin mamatian ng uran tabi, sa agang maaga. Opo, bali by early morning Mm. or midnight. Opo.
atyan ay possible nang mag-start kan mga paguran and tige-expecta ito na mag-continue Opo. sagkod sa hapon bukas. Ayun. Oo. May chance ang magbago sang direksyon, whether na tumaas or bumaba tabi, Miss Alexis? Opo, sa ngunyan po ay ang nahihiling ta is ang sa tracking nito ni Uwan Opo. is more on sa pag southward shift rather than sa pag northern na shift, no. Opo. Pag sinabing So, yung- southward, pasain po siya, pataas? Pababa po Ay, yung naiko. Opo, mas Naiko. mas nagiging ano siya, Mm. likely more than sa pag-itas dahil nga po Oo. yun yung nakikita natin Ayun. na nagiging track niya. Opo. So most likely, siya going to Kadagaan. Tama? Opo. Ang direction niya. Kung magbago ang direction niya. Kung siya, Oo. is yun nga po ay magagasgas yung mata niya digdi sa may Catanduanes. Opo. May sukol ka mo ko. Nasukol mo kung pera sumatakan bagyo ang kadakulaan niya. Di ba nasusukol yan? Opo, na Mga pirang sukol po. kilometro sumata niya. Ay, halat lang po. Sorry. Hindi ko pa. Di ba? May nasusukol ta. Di ba kung halimbawa nganing ma-feel ang point kay kang pigapot ko sa imo ta. Di ba pag ngaya maparoson. Tapos biglang puminondo ang paros. Ang indikasyon na yan nayaon sa tuya so sentro kan bagyo, di ba, Miss Alexis? Opo, dig sabihin po nun pag Maparoson, biglang puminondo, naglal, di ba? Nawara sa paros. Di ba? Opo. Gariya, Dig nagsabi, sabihin, nag-agi ang Mata. sentro duman. Opo. so sentro. Tang sentro kan bagyo, dahil man kiparos, di ba? Opo, kalmado po ang Kalmado. ano, Gari sa siya, sentro. sabab, ang bagyo gari donut, pero baka man as circular as donut. Pero gari donut ang dating niya. Opo. Mga pera daw, ang sukol kan mata. Ano ko Pagod na mo, measure. librido ka na sa hapot ko. Sige daw, tabi. Tangaling, ang point ko, kaya na sige tabi, misal, kwentuhan mo na lang tabi ha. Ang point ko mga tugang, kung natapig hapot ko ta, nga ni lalo sa Catanduanes, masabutan ninda na baka nagparos kimakusog, sana day magtama sa sentro ha. Tapos biglang puminondo, naglal ki mga. So sabi yun, yaon po ang sentro kan bagyo. Yan, tuminama sa bagyo, naglandfall, mga tugang sa bagyo. Pero asunaw, ang forecast kan pag-asa, mga taga-Catanduanes, mag-ingat po kita, ang forecast po ninda, sugilid kang mata kan bagyo, manghanggilid sa Catanduanes. Pero, kwantabi, technically, pag uminagi ang mata, harani po dyan sa bagyo, sa Catanduanes, siyempre, yaon sa imo kusog kaning 150 to 185, tayo yaon sa imo so halos gilid, kabanga kan bagyo. Yan. Sige daw, ta. Bali po kang, Pira po, madam. Pira po, so nasa kadakulaan. 39 kilometers po. Oh my goodness, 39 kilometers ang luho. Ay, ang ay kan typhoon. Opo, pero ano po kasi ito, hindi man siya Talagang matalimon, ade. Opo, nagaburo bago yan Oo. since depende ito sa ikot niya, no? Kaya pala dakulaon ano, ang bagyong Pero ita. dakulaon po talaga. 35, Dakulaon itong 39 bagyo. kilometer. Kung sabihon, kung 39 siya, tama ba 39? 39? Opo, More or less, pero nga ang dalagan niya po, 30 kilometers per hour. opo. Tamang estimate ko, kung malal siya, more or less, mga nearing 1 hour, ang lal period niya, kung yun sa toon sentro ng bagyo, di ba? Opo, bali, since harani man sana, so 30 sa 39. Galing, Oo. 30 karoon na kilometro. oras. Iyon, no? Pangyari sa Mauraro. Sana. Kaya, yan, gusto ko yung tawan kung sa mga nagadangog sa Catanduanes, mga makusog ko yung signal taduman, tangani na makaandam sila na pag araw ka ng panahon, di ka na tagpundo. Tadi ba ang bagyo, di mas nagpundo kibigla, mas kigilid ang mga gisem. Nagluway-luway siyang nawawara, di ba, Miss Alexis? Opo, Oo. depende po sa naka-influence digdi sa bagyo. Pero Yeah. sa naiiling taon yan ay pero hindi man to magluluya Iyo. Duro-diretso habang siya din. nag-aagi. Okay. Di sige, mantabay kita. Pero diyan na maaga, mamatian-taan paros. I mean, ang uran. Opo. Kaya, siguro, ang mga maaga, makamati kita kiparos, ano? Digdi. Mga anong oras daw ngaya, so pinakagilid.
Kung sa estimate na po ay so kusog kang paros ay mamatian ta by early morning. Opo. Yeah. Okay. O Miss Alexis, salamat ha. Salamat tabi na maray. O ingat ka po dyan ni Milvin. Alam ko po lang ang duty dyan, mag-aga. Kami kaya 24 oras kami ngonyan. Kaya parang tayo dito, mag-upload po kami sa Endo ha. Ay, naputol. Alam ko na ta. Ay, bakit naputol yun? Naputol. Ako na. Naputol. Baka nalubat na so signal ka. Pero okay naman. Klarado naman. Tabi. Klarado naman. So, paliwanag ni Miss Alexis. Di ba? Sandali. Masabi kang pin. Hello? Opo. Okay Hello na. po. Naputol? Opo, naputol po. Pag nakabumuna ako oro noon. Ay, dahil man po. Tayo ba? Pikarawan ta ka man. Gusto ko sana maging relax ang banggi. Mag-aga kita. Oy, salamat ha, Miss Alexis. Tabi, mabuhay. Ingat ka mo ni Apo. Milvin dyan. Ingat ka mong dua, ha? Opo. Apo, bye-bye. Ingat Bye-bye. po. Yeah, thank you. Alright. Mga tugang Miss Alexis Revivar, sa kamugtakan kang panahon, ngunyan pungal daw. Gari, ang mga hapot mo makakigkigon man. ang mga hapot mo ngayon makakigkigon. Ano ko, nagamitik si Rondon. Ano naman, pahit mo naman Rondon. Halabaon na naman. Babad na maray. Ano daw an? Di, pikiklaro ko man sa namigo. Di ba, Rondon? Bako, it must be clear to everyone. Di ba? Latusun ta karon na. Hello? Migo, good evening. Good evening. Suba ko, mabublay. Mabublay ko sa bagong aga. Si Sai? Ika. Nataro ka na piga para doon. Di man nakamati. Di lama ako nakamati na maski ako may problema sa buhay. Di lama ako nakamati na nagbublay ako sa programa. Ni-record ko. Maski niwal ako ni Macy's, di man ako makamati na nagbabloy ako sa programa. Ngunyan, mauba akong tagaro. Nakakakagka kay spinach. Ano ba na mo sa ko? Rabbit? Latusunta ka dyan. Papay. Ano? Papay ba ka? Ano, Popeye? Oo. Pag Latusunta. nakakakan mga kay spinach si Papay. Naging energetic, adi. Naging energetic. Basta na migo. Rimati si Olive. Ha? Si Olive. Uli. Latusunta kayo. Okay na. Bye-bye. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay po si Padingal Mario para sa mga sitwasyon sa tuyang kapalibutan. Padingal, maray na banggi. Go ahead. Thank you so much, Padi. Katatapos pasanakan misa ni Father Rex Arjona. Hindi sa chapel kan o simbahan kan Maslog. Pika reiterar ni Father Rex and more prayer. More prayer sa panahon ngunyan. Ayaw kita si pika antisipara na bagyong si Yuan. And sabi nga i-sigli pag pakanji dapat talaga kanji kita. So, yan ang paabot pan simbahan. Sa sitwasyon tabi pa din, naorong kumat si Kapitan Ninyo, Deruega ta nagsimba man si Tap so pamilya. And as of now, nasa pag-preparar naman ang barangay parte sa advisory kan LGU sa panginot ni Mayor Isiam Ismail na preemptive evacuation. Sa ngunyan, ang barangay Maslog, sabi ni Kap, igwa kay rough estimate na mga 40 families na ang nag-evacuar. Pasiguro siyempre sa mga light materials man sa harong, although na sa baha, dahil masyadong problema digdi sa Maslog, bulod bagay ni. Pero ang big tatakutan man digdi ang paros.
Yeah. Siyempre sa mga maluyang klaseng arong, pasiguro man sa pamilya, kaya ayaw na sila digdi sa moyang multipurpose, digdi sa may barangay hall, and sa iba yaon sa eskwelahan. So parte yan ka na preparasyon man digdi. And sa kamagtakan kan panahon, gano'n daing bagyo. Iyo baga? Pero daing bagyo, normal no nan uyop-uyop kan paros, kalmada, at bako man ano uyop-uyop sa normal nga ni. Gano'n daing bagyo, pero yun ang yan, sabi kan mga gurang daing magsiguro. Pag-araw ka ning, araw ka na apektado ang dalagan kan katanduan siyempre arani man sa salbay sa hiwas kan bagyo delikado mangyari kaya yaon na padagos sa preparasyon kan mga barangay digdi sa Southern Parque Legazpi monitoring man kita sa pagiging sitwasyon any moment digdi sa Sakuyang area rabi pa de. Okay. Samantala yan lang ang info ada digdi sa Southern Parque Legazpi Alam Mario DCGB. Thank you, Padingal, sa report. Hali po dyan sa Aluwas. So, WGB, nag-hook up ng unyan dyan sa Tabaco City. Sabi ni XSM Dexter Velez, ha? Hanggang sila 10 o'clock pala na. Good morning, Tabi. Good evening po sa mga nakatutok dyan sa WGB sa Tabaco City, ha? At saka nakasimulcast naman kita ngunyan sa kung ano yan. Nakasimulcast naman kita ngunyan sa OKFM Legazpi. 97.1 OKFM Legazpi, ha. Salamat Tabi SM Sugar Asukar. Yeah, ha. Sa mga salamat po sa update. Nakantabay po kami digdi sa Vira Catanduanes. Sige po, welcome po mga busing. Ingat kamo dyan, ha. Sa Catanduanes, ha? Ingat-ingat po kamo Tabi sa probinsya nin Catanduanes, medyo closer sa Tabi dyan ng bagyo. Technically daday man dyan malandfall, pero kung analisar mo ang sitwasyon, ta sumata magasgas dyan, magilid sa may Catanduanes po, at ako sa iling ko, it is a landfall. Pero sabi kan pag-asa, pako man dapon landfall, ta dapat umagi ang sentro kan mata. Ha? Pero kung ilingon mo, so kabanga kaya na taang kwa niya 800 800 na Tabi ang radius niya from the center of the typhoon. Mamamatayan nilo dyan 150 to 185 kilometers per hour na kusog giparos, ha. Ingat po kamo dyan Tabi mga busing. Dakaran po dakulong kitang mga parantabay dyan sa probinsya po nin Catanduanes. Alright, sige. Aramon ta daw mga tugangan mga dagdag na report. Ali po dyan sa Luwas kasabay si sandali lang Tabi Jim, ha? Sandali lang Jim. Hello? Hello. Yes sir, Marina Banggi po. Date ko na dadalo sa inyo ang sa coordinates. Coordinates? Oo. Iyo, gero sir sinabi ka sa bago. Ano ang agi tatampining tampining Albay Catanduanes. Anagi po sa taas kang Catanduanes. Asita Pero sumatadakan bagyo maggasgas sa gilid kan probinsya nin Catanduanes. Technically sabi ni Alexis bako da siya landfall, pero ang hiling ko tatamaan ka kan makusog na paros naman tayo unsay muso ka bangakan bagyo, di ba? mata sa gilid mga biyano sa gilid ning mata. Tama. Diba? Tunga sa ita sa lagi. Yan. Iyo. Okay. Oo. Yeah, opo. Primar, anong coordinates pa de? Coordinates 12.9 degree north. Okay. 129.9 degree. 29. Okay, Busing. Ang coordinates po 12.9 north. 129 point pa di para point. 129 point. 0.9. 129.9. Oh. So oras salamat. Yung mas na Busing. Katanduanes ka po, no? Katanduanes ka? Ingat ka mo dyan, Busing, ha? Ingat po ka mo, ha? Vira. Ingat. Bye-bye. Alright. Diba? 12.9. Ang piga. 12.9. Ang coordinate ka Legazpi, 13.0. Ba? Yan ang coordinate ka Legazpi. Anyway, sige tabi. Ilingon to na lang yan sa mga mabot. Kaya that's why
Naka-special kita ngunya na broadcast para po sa Endoga boss, ha? Alright. Hello, good evening. Hi. Hi po. Good evening, Sir Dwayne. Hi, good evening, bossing. Ayun po. Ay, at matot lang po, kung gilid mga kang matatang bagyo, maagi sa katamduanin, Opo. therefore, very kabanga, Yeah. deman mga kabanga, Diyos, Opo. maagihan ang Legazpi. Yeah, from Catanduanes po, agihan kita ang Legazpi. Kaya nga ni, ano yan, aday, day masyado sa tuya, at ang signal number 3 ngo yan, rapu-rapu to tiwi. So, ayo po baga kang, radius kang bagyo is nasa 800 kilometers. Yeah, tama ka po, sir. Kurano ang rayo kang Catanduanes to Legazpi ngayon? Harani yun, denga, kung answer less than 300 kilometers, harani yun. So, More or less, ha? Maano kita, maagihan kita ng bagyo po, no? Iyo po ang sabi. Kaya nga ni po, so, sir, kaya nga ni po, so, first district, signal number 3. Opo. Opo. Okay po. Mag-ingat mangyari kita, ha? Ayun po. Okay, sir. Sige, salamat. Salamat. Diba? Yan. Nakaunin doon. Nako po sa drawing ta. Kaya pig-interview ko si Alexis Kialoy Haloy ta. May pig-drawing ko po ito sa satuyang mga parang tabay, Ate Rondon. Kahit sa Endoga. Pig-drawing, tangani na mahiling tan senaryo. Kung dahil magbago ang speed ni singani ni Juan. Kung dahil magbago. Sa aga, between 7 and 9, closer siya sa Catanduanes. And close, yan po, yan digdiman sa probinsya Canalbay. Pero bago yan mag-abot, mga tugang, dyan na maaga, magkamati na kitanin, paguran-uran, sabi ni Alexis Rivibar. Ako, pirmi ko sa Alexis, pigtutubudan Ronald. Pag sinabi ni Alexis, kumbinsido ako dyan. Iya po, unless na magbago tabi, mga tugang, ansa iya na speed. Bata ang posibilidad, imbis siyang tumaas, ang nahiling tabi, mga tugang, siya, pwedeng bumaba tabi. Yan. Pag bubinaba, dahil maluts, diba, ng maraot. Diba? Ibang kita mga tugang kay Jimmy Nasalita, 7:25 oras po sa Pilipinas. Jim! Yes, salamat Abi, BP. Yaong kita ngunyan digdi sa command center sa Banwaan kan Kamalig. Yaong digdi 24/7 ang operasyon na kaini na command center sa panginginot natural ni Mayor Kaloy Baldo. Pinaghihiling ko ang kalangitan tabi BP sa luwas. Andam manipison malinawon pa na kalangitan sa mga oras na ini. Pero ayun na nga niyan, gabos na sa pag-andam sa ngunyan, gabos na LGU. And digdi sa Kamalig, memorable ang sitwasyon ngunyan nga kan bagyo. Dahil anta, so lokal na gobyerno, nagtaong ngunyan, tigsararo na mga rescue vehicle tabi TV. Na yung ginagamit na sa mga araw kaning sitwasyon sa Lambang Barangay, 50 barangay, 49 na itaong rescue vehicle ngunya na pagkahapon. Yan digdi si Mayor Kaloy Baldo para sa detalye and update mandigdi sa monitoring nila sa Kamalig tabi BP. Mayor, good evening si BP Henry Pusangko sa DCGB. Opo. Mayor, maray na banggi po. Maray na bang kita BP Henry? Yep, opo. Yor, kumusta po ang satuyang preparasyon sa Kamaligta? Ang Kamalig baga, may mga area man na nag-landslide, may posibleng may lahar flow po. Okay po. Yung mga sama yung unita, naglipat talaga silang barangay. Opo. Delikado po waga. Lalo na sa barangay Tumpa. Kaya sa barangay Tumpa, yaon na po duman sa Kutmon. Kaya si iba man ang mga taga-Kutmon, igwa man duman sila sa Kutmon National High School. Then so Tumpa, yaon po sa Kutmon Elementary School. Sa ibang barangay, yaon mismo sa barangay nila. Mga kung kalang light material sa ngarong, talagang pinalipat niya. Okay. More or less po, your pergabos ang mga evacuees mo ngunyan? Ipigkuha ko po sa data.
Nag-submit na po ito. Then, i-submit naman po mini sa OCD, sa probinsya, para may data po kami masubmit na naman sa taas. Yeah, oo. May kumpok gano'n, may pangako na, may ayuda o may supply pong maabot mo yan o sa agan na tabi, Mayor? Actually po, nagkukuha kami na magtawag kay Bagas. Depende po, sabi Baga, ang bagyo, makakota, masarap pinakarami sa tayo between 9 aga. Kaya siguro ilinguntaan dalagan sa aga kung ano talaga. I see, oo. Tabat sa agad ang morning, expected your? Yung ani po. Kung may magbagong direksyon niya. Sana tumaas-taas pa nga ni para medyo makalikay man kita. Pero syempre, dahil naman nakukupa kung tayo talaga I see, opo. So, more or less, ining mga eskwelahan yun na Estrella, kamusta po ini? Safe po ini para mag-evacuation center tabi? Kung ni mga eskwelahan, ubos man na barangay, may eskwelahan po, Kadaklan man. Dumana po sinda, then may mga bagong building man po ang mga eskwelahan. Opo. Iba ang papagamit ha. Pero kung may eskwelahan na tigbaba, dahil pwedeng pag-evacuate. Yeah, Kasi iba tama, po yaw po tama. sa mga private house. Ngunyan po, tapos ng evacuation efforts sa Mayor, ano? Ta alas 7:25 na. Iba, almost siya naman sa evacuation center. Pero may mga saro-saro pa man na talagang siguro nagkarao na muna. Kaya dumata, siyempre nagmumonitor man sila. Iyo baga. Aga-aga pa. Pero dahil kita pwede magpa-evacuate ng saga. Kaya dapat mo nga nabang iyaw na talaga sila sa evacuation center. Okay. So at least dapat nga may mga balong ko ano, kundi paano kaya? Iba din man nagbabaralon, Mayor, di ba? Actually po, ang instruction po kapirmi, evacuate to pag-count sa banggi o tako nagali ka sa dara na po yan nila. Then, sa mga barangay man, tinarawan naman po, mangki bagas, then tina naman mapakount sa mga tao nila naman. Okay. Sige, Yor, may data ka na po, Yor, tabi? So, May data ka na pong nakuan? Pa? dahil ko pa po nakukayaw pa po naman sa kwako, sa MS. Anyway, Para i-report na i-prepare lang po po ni sila. Jimmy Taon-Taon. Itapo na lang po kay Sir Jimmy. Pero pong barangay ini Yor na garo pinaibakwan mo tabi? Actually, ubos na 50 barangay, almost siguro yan na talagang medyo maluya ang mga arong. O digdi lang siguro sa sentro, sa barangay 5, barangay 7, mga diit lang ang yaraon dyan. Pero almost sa barangay, igwa po itigya ba kwarta, aram taman sana. Minsan ang sitwasyon to sa mga barangay. Opo, okay. Mayor, ingat po ha. Salamaton tabi. Salamat tabi, BP Henry. Opo. Biday man kay problema sa mga pagpaibakwat. Release mo niyan. Sararo, brand new na rescue vehicle. Kan lokal na gobyerno kan kamal. Paano yun nindo na acquire ito tabi, Mayor, na Sararo na mga brand new rescue vehicle and ano mga tugon mo kani sa mga barangay captain? Big tao po ni Kang DBN through LGSF program. Tinabangan mo po kita ka na ko Bicol na ma-release ang kanang pondo. Kaya na-purchase na po yung 40 living rescue vehicle. Pero nagkagawa po kaming savings sa kami ki almost 11 million na pwede pa po namong ibakal. Yung mga 10 rescue vehicle pag-iraray na susarong barangay na din natawad, matawad ni iraray. Then so iba, pag may mga ibang emergency na magagamit din kang lokal na gobyerno kakamali. Okay. Jim? Sige po. Okay, tabi. Thank you so much. So yan tabi, Bibi, si Mayor Caloy Baldo, kasalabay digdi. So MDR mo sa pamamayo ni Sir Romel Negrete and Guaman digdi bang presensya kanibang membro kan Sangguniang Bayan. So yan tabi, Bibi, mga tagladag niya itong informasyon hali digdi sa command center sa Barangay Salugang, Kamaligalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Si Jomar Bien, aramot ang sitwasyon dyan sa 1st District Canalbay. Kamutabi na mga taga Santo Domingo, Rapu-Rapu, mga taga Bakakay, taga Malilipot, Malinaw, Tabaco, Tiwi. Signal number 3 po kamo. Jomar, kumusta ang sitwasyon dyan?
Tama, BP Henry, signal number 3 kami digdi. Oo. Location ko malilipot. Mhm. Wala manuran. Wala. Yo, malayo pa eh. Pero Malayo medyo pa. mapuro-press ko na kahit sa kasubagong mga alas 3, alas Oo. 4 pagkahapon. Takasubago dahil ang ganda paros. Ngunyan, Yeah. medyo may kumbaga karon may nagtataga kayab-kayab na kidiit. Yes, yes. Although- Pero kan sarong aldaw, anong aldaw ito? Bas kasarong aldaw maurano diyan sa Entos Tabaco. Banggi, nagbaha pati. Duman sa mga basta. Nagano ka sa tabako, BP? Ay, salbata na Banggi pa pati. Ha? Nagano ka sa tabako na banggi? May nag-text sa kuya. Maurano niya tabi digdi Sir Henry, sabi sa ko. Niya ko, talaga? Atik sa mantana palaan. Ah. Una ko mismo. May nag-text ako, sabi niya, may bagyo po, tamauran Sino niya ko mauran? Didi niya po sa tabako, didi niya sa may, ano yung from, yung baga, sa blue yun yan? Oo, Didi- sa may tablo yun na parte. Sabi niya ko, baha nga sa rin sa may sablo yun. Ang nga ko, Oo. talaga, ingat nga niya ako Oh, Pero bakit di- sir, magusugon niya sir sa uran? Napundo Pero na sila di- mga after 30 minutes na. Garo ba kong text na detalyado? Hindi, inapudan ko. Listener ko, ako baga, pag listener ko, concern baga ako. Diyan ako bilib sa imo. Ano nga ako Diyan ako dyan? bilib. Sabi, makatakot nga po, magusugon ang uran. Gusto mo nga niya Diyan ako bilib sa imo. gusto mo nga niya Pag akong, mangarap ka. sabi ko, you want comfort? Ah. Mapaara mo niya kay mami. Awin na. Okay, So, sige. medyo go. may date na paros-paros pero or ano lang ini, paros-paros ni kumbaga kung sa amin garo ngayon mapresko lang. Yeah. Mapresko dahil pa managoran. Pero nakapa-evacuate na tabian na lokal na gobyerno kan Tabaco. Kaso aliw na malilipot. Actually aliw na ko rin sa munisipyo. Nakahalipas na si Mayor pero ang naabutan ko digdi ang pamayo kang MDRRM si Mr. Alvin Magdaong nagluluwas ng garo sobra 9,000 ang updated na lista kan mga evacuees digdi sa malilipot pero ano yan mag-update pa yan sa arayos pa da sa barangay sa ibang lista pero kung naman sa actual na evacuation tarapos na and aramon tarig di kay Mr. Alvin Magdaong so mga priorities na pinag-evacuate ka pong pakatubagong aga and ang sitwasyon man nakapag-padara na sindanin supply duman sa isla so may tulong barangay bagani sa isla and iba pang mga planong gibuon kan MDRMO in kaso magkusog na ining bagyo kung kumusog hindi sa partikan marilipot sir live kita sa DCGB na sa ibong nalinya si BP Henry Maceda. Opo. BP si Mr. Alvin Magdaong. Yeah. Sir, marinabangi po. Yes, hello. Good evening sa imo, Tabi BP. Yes, sir. Kumusta ang Opo. pag-iingat na dyan? Siyempre, as of now, signal number 3 po kamo dyan sa Tabaco, sa 1st District of Albay. Opo. Bali, ang sitwasyon madigdi ko dyan, sir, dahil pa man po kami nakakamati oran, and then ang hangin pong namamatian, miso normal lang po bagang hangin na garo nagkakayab-kayab, sabi nga, ni Manoy nun kasabago. Opo. Ayun po sa mo yung present the situation mo yan, digdi sa malilipot. Yeah. Opo. Pero, aram mo, sir, yan ba ka nagari nakamatik ang alingahot? Malingahot. Kasubago po kaya medyo mahalingaw talaga kasi medyo po nagluwas si Haring Araw Kasubago. Yun Halos nga po eh. typically mainit po Kasubago eh. Sana bako siya. Pero, yan ba ang gari Opo. gusto kang bagyo eh. Pag mainit ang panahon, di ba? Contributory factor po yan. Contributory Kumbaga, factor yan. Nag-accumulate yung pang kikusog yan. Opo, garo yun ang vitamina niya. Pero Yeah. Kasubago po, bako masyado siyang mainiton. Opo. So normal lang po bagang alingahot, possibly po tayaon so aldaw ta Kasubago. Nagluwas si Haring Araw. Ayun lang po ito. And then short period man lang po actually BP. Yeah. Opo. Kumusta sir ang evacuation effort ta dyan sa Tabaco? Tagari, yan baga sa may... Malilipot po, malilipot. Sorry. Sa malilipot area. Baka dyan sa may malilipot, may mga area kamo dyan na landslide prone, tabi? Opo, bali... And possible storm surge? Tama sir? Opo. May mga coastal areas po kami Yeah. digdi. Bali, kasuhapon na BP, pinunan miso sa moyang pigapod na Pidra. So, bali, inimbitaran mi po sa bilog na council members kang MDRRMC and then sa mga barangay captains
So, saro po yun sa naging tema kan sa tuwing discussion sa mga possibility po na pwedeng darahong kayo ni Uwan. So, na-discuss mo po itong kuyan. Digdi po kay Samuya, pag abot kang mapaibakwar sa mga araw ka na events, permimi pong dyan priority sa mga storm surge prone, so harani po sa salog, and then harani po sa landslide areas. And then, sa mga residente po na naka-install lang po sa mga light materials na harong. Po yan mga top priority for evacuation may. And then, so iba po na kaya po ma-accommodate duman sa Samuya po mga eskwelahan na mga evacuation worthy pa man. Opo. Duman mi po siya na piglalagak. Pero piga-adapt mi din po DBP, so piga-apod ming adapt a neighbor or a cousin na style. Aya, So magayon kapag yan. nag-evacuate sa strong Magayon yan. houses. Sa harong Opo. makistar, di ba? Opo. Pero pag may Actually ayuda, kasabay po sila sa ayuda na pwede. Opo. Kasi po, Officially listed po sila. Opo. Considered po sila as evacuees outside evacuation centers. Opo. So, pinuunan mi po ang siring na skema kang so nagka-COVID baga kita, Yeah. kang pandemic pa kita, tapos may bagyo na kay po mag-evacuar. So, iyo po iso inadapt mi. Nganing ding urulakitan, di ang kasarabay mo dyan sa evacuation center mo, either Opo. si primo mo or neighbor mo, na dahil Yeah. man kayo mga kunya. Nganing, iyo po sa neighbor mo. And then, inadapt mi na po ito all throughout. Opo. Pira po ang kwan, sir? Pira ang evacuation niyan, more or less? Well, initially, sir, nasa 9,000 plus na po ini pictures ako kan sa mga MSWD o ano. Composed na po ini kang sa mga nasa evacuation centers and at the same time po sa mga nag-relipat po sa strong houses. Medyo dakol-dakol po kayo baga ang houses po din na sabihin to ng bako arog kan mga harong dyan sa Legazpi. And then so iba po talagang pigpapasiguro mi lalong-lalo na po sa mga harani po baga duman sa mga storm surge areas. So, saro po yan sa mga top priorities mi. Bali po, nasa 9,000 plus po. Di ko lang kaput po, so kopya kaya. Yun na po ang samuhin ko niyan. And then, Yeah. kasubago din pong 4 o'clock, nag-cut off na din po kami. Actually, kasubanggi pa po ako nagpalawas kay advisory na as much as possible, ataban pa na po ining pagpaibakwar sa aga. Kasi, sa nararamdaman ko po, first time baga na nangyari na nagkaigwakit ng typhoon signal or bulletin, na subagyo nasa luwas pa kang PAR. Por sobre po ini sa kadakulaan kaya baga kainin ni Uwan na nasa 780 kilometers na sa iyang radius. So, kasabanggi po, nag-anticipate na kami, nagtaon na po akong advisory na kung po pwede po ataban ta na. And at the same time po, nag-coincide din po duman sa pigpaluwas na advisory kang APSIMO. Kaya nagpuon po kami kang pagpa-preemptive mi po. Kasuba kung atabon early in the morning po, around Opo. 7 o'clock. Yeah. And then, sabi makatop na kinang alas 4. Tapig anticipate mi po kayo baga, baka urano na kita ngunya na hapon. Yeah. Ugaring, nabaliktad po sa pangyayari, dahil man po siya nangyaring suuran. Kaya, nagkatop po kaming, na-tolerate mi po pong magkatop kami mga banda alas 4. Opo. Sa ngunyan BP, pigaayos mi na lang po so mga evacuation records nila. Kasi so iba po kaya medyo hararayo pambaga so sa harong na hararayo, medyo ito po ang dipisin lagi lapon. Kaya pigaayos mi na lang po. Siguro kung may update man kami kay NBP, date na lang. Opo. Opo, okay. Sir, salamat na maray po ha. Ingat po kamo. Signal number Okay ng sir, tabako. thank you very much po. Yeah. Thank you very much po sir. So, Okay po. Number 3 pala. Sorry. Jomar? Okay. Kumusta ang panahon dyan, Jomar? May mga nag-text sa kuya ngunyan. Kunda, masyadong kalmado dyan sa, ano yan, sa First District? Tama, kalmado ko Reminiscing na maray dito sa Pipe Henry. Tiwi Albay, wala kalmado. Ano ini? Tabako. Odo man nga ni sa may new, so ano ini sa new road sa Malilipot, may naagian pa kung nagpakamotor na nagde-date Sain? sa Madiklom. Sain Malilipot? Duman sa new road, pag-agi ko duman No, kasubag. May no, mga motor sa- naman nakaparada sa Madiklom. Sa pasiring sa Endo? Yan, so linaugan mo baga dati duman sa nagkurkurikot na tinampo. Jomar. Medyo may Jomar, pakarita ba ang ano? istorya mo ha? Pakarita istorya mo noy. Ihado. I-clarify mo kung Nagyan ko. I-clarify mo kung natalaglag ako duman. Pwede? Tapos unta kang salbatan na ka. Nagduman ako. I-klaro hanoy. Nagduman ka sa lugar na pirming Nag-ano ako duman. pigdidiretan. Bako nakadiretso ako sa arong mo. Nagduman ka sa kuya ta kuaka kan sa mga binarakaltang pako na pigdara sa Katanduanes. Nyan. Salamat. Detalyado na. Sawayon ka. Kuro-kurikot na tinampong ano. To, sigsag.
Kaya, iyo, aram ko ito, may mga baran nila. Pasiring sa along nila. Nagduwa ba ko sa along nila, di ba? Kaya ba ko si Jimmy? Baka ang carry ba mo si Jenny ata sa kasi Karen ba yun o si Si Mariel. Basta- Si Mariel. Si Mariel. Si Shara. Si Jenny kasi Mariel. Si Shara. Si Shara siguro yun. Pagkatanduanis kami, di ba? Yun na. Yun, Roger. Salamat sa pagklaro, Okay. Okay. Kaya talagang kalmado. Kalmado. Magayuno ng panahon. Mapuro presko pati. Magayuno ng tama kang paros-paro sa lawas. Okay. At iyon na ito. Okay na. So yun na yan. Daiman palang nagpadara sinanin provision sa isla na may na baga gale warning. Pagkatapos na lang dakan bagyo. Total ang makaskason man sa nan bagyo. Sarong agi kan hali na pwede nang magato dumangkan mga provision ng mga relief goods. Nakulo na digding mga relief goods. Nahaling niya ito mga bagas. Sobra sa 200 takos ini. May mga sardin, mga dilata iba-ibang klase. Okay. Ang bilang kan mga evacuees digding, si madama na pinadipisilan ako. Kasi mahagad kita kay kwintada. Ipadipissilan ako kang kwinta. Ayun may taga di da MSWD. Ano sir ang araw mo sir? Raul Bea po. Raul Bea. Ano mo si MSD? Bea man ba ito? Ayun. Anyway, unless na kayang nakuha ako, BP Henry, dahil pang total, so families inside evacuation center, 697. Okay. So outside evacuation center, 2,630. Ada yung total niya po itong tanan. Ano pera sir ang total kayo? Ang total po. 3,300. Kulon. 3,327 families. Families. May pa-calculate naman ako sa mo sir. Times, Hindi naman ito how sa many person. individuals yan? Ano ba yung Individual naman kita. Individual. How many? Individuals from 18 barangays inside evacuation center, 2,400 individuals. Persons, yan. Jomar. Plus, Jomar. pa- Pero sa pamilya? So pamilya, 3,347. Paano naging 2,000 plus ang individual? Dahil panghani, so nasa outside evacuation center. Okay. Inside pa sana ito. Okay. Ah. Okay. Inside evacuation center, 2,400. Okay. Outside evacuation center, sa mga yaon sa mga residensya, Okay. 9,429. Okay. Equals, 11,829. Very good. thank you very much, Mr. Bea. Very good. 11,820 yan. Yan ang total persons. Equals? As of 6. Yun na ito. So, equal na ito. 11,829 persons. Okay. As of 6 p.m. Pero pwede pa yan magbago, magdagdag sa revisar pa ang mga lista. Pero sa evacuation, tapos na sa evacuation. Okay. So, Okay. yan ang sitwasyon din dito, Bibi Henry. Tantado madigdi mabalik si Mayor, dahil pa inabot. Okay. Pag, may pagkakataon, magkaulay ta. Kaulayan pa gilala si Mayor Sinon Volante. Yan ang Okay. report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa lugar. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Hello. Yan. Nagaparadako lang listener ta dyan sa First District. I-greet ko do ini. Nagdadangog ini sa kuya ngunya na Banggi. May gigreet ako si Mrs. Malo Burillo. Yan. Madam Malo. Mrs. Malo Burillo. Boda si Tita Amelia Baro. Di ba ang Baro, John? Pitsa? No? Di ba ang Baro, pitsa? Is Baro. Bago na. Mrs. Ano kung Isbaro? Hello? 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 Po? Ata? Anong pizza ngun yan?
8? Yung man ang ano? O sige, ito. Nalingawan ko. Sige, ito. Nalingawan ko. Okay, sige, okay. Naling mo na. Birthday pala nung niya ni hermano. Oy, alam ko na, balikan ko si Mrs. Si Madam na Amelia Baro. Naroon naman ko, pizza. Is Baro pala nito. Good evening po dyan sa Bakakay Albay. Tama. Buda si Mrs. Malo Burillo. Kung di ako nasasala sa barangay, ano ba to? Barangay, sugod ba to o hindi? Garo hindi eh. Sugod. Barangay Sugod, Bakakay Albay. Yan. Sugod, as in sugod. Diyan sa may harong sa barangay ni former Congressman Ed Silagman, Barangay Sugod. Yan, ha. Nakaantabay sinda, maray na banggi po, Madamalo, Burillo, at saka kay Amelia Baro. Yan. Ang mga Burillo, mga magayon, Ronald, sa totoo lang, ano nga sinabi? Ang mga Burillo, mga magayon, saan nga nagsabi ka ito? Budaan mga baro, mga talaga. Paano? Bata, oy, arog ka in istorya. May kaklase ako dyan sa Sugod. Kaklase ko sa graduate studies. At balikan ko. So, istorya ko siya ang kaklase ko dyan. Ha? Balikan ko to. May kaklase ako dyan. Kaklase ko sa, perang subject ito, gari dua, sarong subject sa graduate study ni. May kaklase ako dyan, istorya ko sa nagkonsisay. Oy, Mrs. Malo Burilla, buda tabi si Madam na Amelia Baro, alat-alatan mo po, istorya ko sa Indo. May kaklase pa ako na taga dyan sa Indo, ha. May ko aram po kung midbid nindo ini, ha. Madali na. Jadi palipasan ko na pang report ni Joshua Bino. DCGB. Always number 1, always at your service. No, ipakicheck daw tabi kan signal ta sa Facebook. Medyo na nagputol-putol. Nagputol-putol na ang signal ta tabi sa Facebook, ha. Alright, Joshua, come in, Joshua. Parahiwas ang paradango ko sa First District. Mas maray. Di lamang kita masiro dyan. Pwede nang, hindi pang provincial level na palang sa Ano ka nang, kaya ako nagkikibagbarkada kada munisipyo, syudad. Sa sindan magiging katuwang ta sa pag-uswag sa tuyang probinsya. Sindan magiging katuwang ta, o kaya ano, nagwara-wara ang internet pa, nagwara-wara di. Kaya ano sa, may nag-chat sa kuya eh. Sinang katuwang ta sa pag-uswag kang probinsya? Kada munisipyo, Joshua, may point focal person dapat kita. Correct. Sa Bakakayo, to na si Mrs. Malo Burillo. So, alam, sumayo masako ito, nagadangog siya. Hindi ba naumaw pang mga magayon. Sa Malinaw, malilipot si Jomar na. Oho. Naumaw ko pang magayon. Oh. Sa Tabako, si Congresswoman Kirsi Lagman. Ay, inda. O, sa Santo Domingo, iguana ko. Iguana ko. So, maraman. Dakol dyan. Ikaw akong point person dyan. Si Shai. Sa teacher, ikaw akong point person. Siya naman ang bahala sa mga teacher. Pwede ba ga? Diba? Sa mga senior, ikaw man akong kauron, si Manny Agnes. Oh. Good evening po, Governor. Sa mga teacher, si Ma'am Shi. Oh. Pwede ba ga? Ano pabayaan kita kaya? Tama? Good evening, Gov. Kamusta po ang preparasyon ka? Napunan ko si Governor. O sige, go. Anyway, tabi ni P. Henry, recognition ron ta so effort kan Legazpi City Water District. Tulong mga evacuation center BPN na nabisita niya ito ngayon na pagkabanggi. Primero ng hapot ko, may tubig. Oo. Bastante BP Henry. Sabi ni Rondon, sa ligaw ngayon, wala. Igwa, sa ligaw. Igwa sa ligaw. Kapurang ka, orang palang ka sa bago. Okay, sige, go. Tulong evacuation center
Oo. Kasi ang napasyaran niya to, niya na pagkabanggi. And gabos man sinda, bastante ang tubig. Oo. Particular na sa Legazpi Port Elementary School, Ibalon Central School, and ngunyan, yaw na ko digdi Henry sa Kabangan Elementary School, sabi ko na sa ang mayor na concern baga Henry kada evacuation, kay to, tubig talaga. Ngunyan, BP Henry, sigun sa pakipag-uro niya to, so nagkapirang mga evacuees, dahil sindang sige problema pag-abot sa supply kan tubig ka, BP Henry, dahilan talagang sufficiente, nagpatuwang-tuwang, so Legazpi City Water District, so mga pulos kan gripo, talagang dahing problema, and yao na augmentation ta, BP Henry, hali sa Bureau of Fire Protection. Ngunyan, ang sitwasyon kan mga evacuees, so iba tururog na, si mga aki, nagkarawat-kawat pa sa luwas, and ay, Manay, good evening. Anong barangay po kamo, Manay? 19. Ano po? 19. Kumusta man po ang sitwasyon ng Digi? Komportable man po kamo sa evacuation center? Opo. Okay man po, kung nakakaigda na marami. May tubig, ang CR. Okay man po. Okay ba? May agom ka pa, Manay? Kompleto pa. Okay. Ano? Kompleto ba? Ano sabi mo? Gusto mo karoon ng BP? Si Sai? Si ano pa mo tabi? Ikaw na lang tabi, Joshua. Ikaw na lang tabi, ikaw na lang. Baka magkalampas sa Sabi mga ko, kiyapot. Sabi ko, kung may agom pa, sabi ni ate, iba pa kaya, kompleto pa. Kompleto ba gadaan si Mag? Karoon kang pwedeng hihapot. Yan, hihapot mo. Okay man da ang sitwasyon. Komportable ang evacuation center. Bastante ang tubig. Dahil man nagpansok BP Henry ang supply ka na kuryente. Thank you, tabi. Dahil man nagpansok na supply ka na kuryente tabi BP Henry. And sa ngunyan, although ang panahon, diri man sa nawarang pag-aabangan BP Henry bagyo. Actually, malingaot nga ang pagmati ko ngunyan. So ibang mga aki siguro, halimbawa di sa Kabangan Elementary School, talagang nasa lawas pa BP Henry kan compound yan ng eskwelahan. Nagarawat-kawat patabi. Pero so far, BP Henry, at least sigun sa ilang mga residente, punta kasi bagong aga, anira di gisinda, and dahil nang haralian, sabi BP Henry, siyempre, siguro. So, digdi sa Kabangan Elementary School, BP Henry, nasa anong na barangay pala nang yaw, di kita evacuate. Poon, barangay 19 hanggang barangay 24, sabi BP Henry. And so far, tranquilohon pa man digdi. So iba, katarapos pa sana magpamanggi. Ang sistema pa lang BP Henry, pag-araw kayo ng inot na banggi, mga kanya-kanyang balon na ang mga residentes, sabi VP. So, okay man, susog sa initial na itong pakipag-uron, tranquilo man ang sitwasyon, komportable man, maski harayo sa indang mga kanya-kanyang harong tabi BP Henry. So, yan ang sitwasyon. Digdi sa Kabangan Elementary School, talagang matawad di BP Henry sa anom na barangay. Duman man sa Ibalon Central School tabi BP Henry, yun duman sa barangay Orosite. Ayos man ang sitwasyon, may tubig, komportable. Mantag duman sa Legazpi Port, sabi BP Henry, yun duman sa Pigkali. And so barangay, barangay Baybay. So, barangay Baybay, sabi ni Henry, may nasa 1,500 plus na mga individual na pinag-evacuar. Mantang duman sa Pigkali, nasa 188 families ang yaon duman sa Legazpi Port Elementary School, tabi ni Henry. So far, yan ang sitwasyon, tabi ni Henry. Malingaot ang panahon sa mga evacuees, kadaklan na napasyaran pa, maratahon pa. Sa ipa pinagkara turog tabi, actually amay to man, pero at least mas karyo sa harong, komportable man na pagmati ng mga evacuees kato tabi ni Henry, kompleto man sa public utilities, may CR, may tubig, and sa ngunyan, salamat kita dahil pamanagin ang supply. Ayan, BP Henry, na sitwasyon niya to, Evan si Boy sa Mobile, Los Sabino, DCGB. Thank you, Joshua. Paragos ka muna nagantabay, mga tugang sa Suling Special Broadcast ng pong bagi. Nakatutok ka sa 106.9 WGB Tabaco, as in 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ini po si Henry M. Gusto ko, okay
Okay ka. Ma'am Shi, kumusta tabi, Ma'am Shi, sa tuyang pamanggihan dyan? Sabi greet ko, taba ka ba, sabi ka, ako sa nangyayang kuan mo ngayon, dapat palang kasabay si kuan, si Busing Oka. Na yung kuan, Tagalakaw ko, Santo Domingo, pag sa maabot na Futuro. Ade? Yan, may mga focal person dapat kita para sa serbisyo, para sa tultol na serbisyo. Kumusta tabi, Bossing Oka? Ano sa imo dyan na samo-samo? At, ito pala ha. Good morning, good evening pala. May classmate ako dyan sa Sugod, si Jen Burillo. Ayan, classmate ko ini ha. Tama, tabi, Miss Madam Malu Burillo, classmate ko ini. Ano mo po ini? Parang apelyido nindong doa. Ano mo po ini po? Kapag apelyido nindo hapotong ko daw si Jen pag nailing ko kung ano ka po niya. Ha? Pareho pa tang apelyido nindo. Pareho pa ang barangay nindo. Hapotong ko po siya pag nailing ko. Ha? Sabi kong ano yan, kung pareho ang apelyido nindo. Ha? Okay? Jimmy! Nasalitan. Wala na. Naputol na si Jimmy. Alright. O sandali. Regards daw sa mga classmate ko pa to. Anislag. Mga taga Anislag. At saka happy birthday nga pala sa brother ko, Sunny Maseda. Sa kuyang brother, birthday pala. Naling mo kasabago, nagwalat ka na auto sa harong. Birthday pala ni hermano. Ay, November 8, tama? November 8 eh. Birthday ni Brad din saan si hermano? Sa anong school ini sa may Saudan, sa may Pacific Mall, Sampangan? Anong school yan? Yan din dyan sa computer. CSI. Ha? Siyang din sa CSI, si Brad Sunny Maseda. Ikaduwa sa ko, tuluman lang kayo magturugang, puro kami lalaki. Ha? Sunod sa ko ini si Brad Sunny Maseda. Happy birthday, Brad. Ha? Di ko pala di ka nag-greet, kasi bago yaong ko sa araw nga. Tapos, ani katulo mi, lalaki man. Ang birthday niya sa 13. Ha? Ako, January 12 ako eh. Si Brad, ngonya na 8. Tapos, ikatulo mi, youngest mi sa 13. Ha? Puro kami lalaki, Ronald. Kaya, yan ang rason kung kaming, mga friendly kami sa mga girls. Siyempre, walang babae sa araw, nga sulaminting babae si mama. Kaya kami, mga friendly kami sa mga girls. Kami, Jimmy! Nawala si Jim? Jimmy! Nawala na? Okay na? Aha. So mga travelers natin sa mga nakatutok po sa 97.1 OK FM, maray na banggi po sa inyo gawas. Beno, alas 8 na. Dapat music, relax na naman. Sa aga pong aga, mag-prepare ka mo. Ano rin na? Shara? Yan si Shara. Nandiyan si Shara. Ano sa broadcast kong sunod? Si Shara, nagigibukan schedule ko eh. Si Shara, nagigibukan schedule. Ano sa kumabalik? Aha! Wow! Graveyard. Graveyard. Salbata ng dila ini. Ang dila ko nasa daw tanugan nagsalto. Ibiribid ang dila ko eh. Buda. Ikaw alam ko nataoning kaukawan ko, makuan. Bara ko nagkaon ko. Nagkulog-kulog ang kuwan ko, ang kaukawan ko. Ang mabalik po ako, graveyard shift, Salbatana. Marasa pag ako nagibugay, di ko naisipin eh. Ako nagibugay, di ko naisip na sa graveyard shift pala ang duty kong masunod. Alas 12 hanggang alas 2 nin, ano yan? Store. Alas 2 nin aga, 12 to 2 a.m. po ako mamaya. Masunod na po si News Director Mar de la Cruz, 10 p.m. to 8 to 10 p.m. Then 10 to 12 Pio Fernandez. Alright, bueno, kuha na muna kita. Ma-prepare na kita kan mga dapat nagibuhon. Sige lang po ako sa DCGB. May mga concerns ka mo, may mga gusto tabi ka mong i-upload. Mag-upload lang po ka mo.
Mga tugang digdi po sa kuyang cellphone ta iko-connecta ang kay Mar as in kay Pio. Kapag padagos po kan sa tuyang broadcast ngunyan. So 24 hours po ngunyan ang DCGB. Naka-simulcast po sa 97.1 OKFM as in po sa WGB Tabaco City. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good evening tabi kay Ihada Susi Alpaharo. Yan. So first love ni Jordan na Alpaharo. Ara mo Ihada Susi. Ako ang testigo ni Jordan kung paano siya sa imo namuot kimaray. Kahururon ba ko Ihada ta istorya ko sa imo kung paano si Jordan namuoton sa imong maray. Ning akin ni pinmesa ko nag-istorya ang konsultero pa yan. So si maray na banggi sa imo Ihada. Ha? Okay, enjoy. At saka kay amigong Rondon Boda kay Madam Sam, si staff ni former Congressman ano yan ha? Christopher ko. Okay na po signal nyo. Good PM po. Sige po. Salamat na. Mga listeners natin before we go, sandali lang. Ito. Henry, good. Ito. Sandali lang ha. Good evening. Pwede po. I'm a PWD person. Got accident when I was 9-month-old. Wrong injection med. Wow. My God. Now I'm 50 years old, Henry. I like to contribute or sawon in your daily program. Pinky on mo. Do you like to educate your listener about alien? Just for a minute or so. I'm a listener since Sophie Ayala. Like your style in broadcasting. More power po. Alright, Sir Henry. Pwede ka po mag-DJ sa OKFM? Pwede. Deko wala kong hilig sa FM. Good afternoon, Henry. Nataday kami na on board sa OKFM. Dumang ka magdinura, tagari bagayon sa imo sa OK. Sorry po. Pwede man ko ta. Kundi, hindi na pa ako magma sa AM. Ha? Sabi nga, durat digdi sa AM ako sana. Madagdagan ko pa duman sa FM. Pakigreet mo digdi sa Puting Daga, Barangay 18, Family Peralta and Permanes family. Good evening po. Nakaantabay kami digdi duty sa geothermal Tiwi. Maray na banggi po sa mga taga Tiwi Albay geothermal plant ha. Paki-shout po kay Ina Hinodjala na tumigil na sa kakakain. Sising nga yung kwantang Hinodjala. Di ba may intern kitang Hinodjala, Jerome? Ina Hinodjala. Ganit tama? May intern kitang Hinodjala. Sino? Ina yon, Ina. Si Ina. Tama. Ina Hinodjala. Intern tayo. Lingaw ko lang sa iyang face. Ina. Tumigil ka daw sa kakakain. Tama na. Ha? Pakigreet si Clark na nagkakaturog na. Iling mo na. Magkaturog na. Bukagon ta pa. Good afternoon po, Henry. Good evening po, Henry. Thank you for entertaining us. Babalik ka pala 12. Yeah. Anong balik ko? 12 to 2 po. Mamaya. Ansa ko yung balik sa programa. Babati po dito sa Zone 5, Basod, Tabaco City. Magaraga na po kaming nagantabay sa programa mo. Iringat po, gabos. Kalmaduhon po ang panahon. Digdingon yan. Alright. Hali po, sir. Hello po, Sir Henry at kay Ma'am Shara. Shara May. Mag-ingat po kayo. Okay, sige po. Good afternoon po sa mga parantabay. Na-entertain mo kami. Thank you po. Salamat. Gusto mo po, Sir Henry, magkape? Ay, sorry po. Di po nagkakape. Iba po ang pigiinom ko. Bako po kape, ha? Di po ako nagkakapita kontra sa sakuya pong tulak. Kung ininagtik sa tuya, padaran mo ako, dahil magiba. Sige, itry ta. Diba? Alright. Condolence po sa Bayona family. O nga, si Sir George Bayona po ang samuyang founding chairman tabi na maaram na si kinaaban kasubagong alas 3:15 po nin hapon. Ha? Samuya tabing founding father kan PBN Broadcasting Network na maaram na po sa kinaaban sa edad na 98 o 99 si Sir George Bayona. Ha? Namo naman ako to Sir George, pati po ini kan sa kuyang talubo ko bilang broadcaster po sa DCGB. Kaya sa Ramang Brenda, tabi, yon sino sa Manila ngunyan, condolence po sa samuyang
owner kan PBN Broadcasting Network. Si Sir George po na Bayona na maaram na po sa kinaukso na sugabos tabi na mga kamidbit mo ni Sir George. Sa Manila gud siya ibuboro lepong detalye abangan na lang po ninyo mga announcement tabi. Alright? Bueno, mga tugang ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Goodbye. Pero sa ngaran po ng public service, ngayon po ay umagahin tayo. Mabuhay! God is good all the time. Smile. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginot